Mabaho ba paa mo? Yun ang problema natin ngayon. So anyway, so kung mabaho ang paa mo, if like you know, your feet actually stinks, like parang bulok na keso or parang patay na daga, napakadaling solusyon dyan. There are few things that you can actually use para maiwasan o matanggal yung baho ng paa mo. Una-una, after mong maghubad ng sapatos, here's what you're gonna do. I-rub mo yung finger mo between your toes, tapos o kaya yung sa may ano mo, sa may kuko, tapos amuin mo. Pag yung paa mo o yung amoy noon talagang amoy keso o amoy patay na daga, it means mabaho talaga paa mo. And hindi ba nakakahiya pag minsan pumasok ka sa isang room, just like nung nakatira pa ako sa dormitory before, back in college, meron akong isang kasamahan doon talaga ang baho ng paa, ang baho ng paa, ang baho ng paa, and it drove us out. Talagang lumalabas kaming lahat pag nagubad siya ng sapatos niya. Grabe yung sapatos niya mismo, talagang ni-sprayan ko. So anyway, there are few things that we can do in order to, you know, get rid of foot odor. Unang-una, kailangan mo parate, kasi yung kuko natin sa paa, yung toenails natin, nagtatrap talaga yan ng, ng mga dirt. Tapos yun ang pinaka main cause kung bakit bumabaho ang paa ng isang tao. So make sure to it na parati mong ginugupit yung kuko mo sa paa at nililinis mo yun. Pag maliligo ka, try to brush it. Tapos, kung meron kang brush, extra brush o pang-brush sa paa, brushin mo yung paa mo para mawala yung amoy. Kasi sometimes yung mga dead cells din, tinatrap niya talaga yung dirt na nagkukos ng odor. So, make sure na wag niyong kakalimutan na linisin masyado yung paa natin kasi it's part of your proper hygiene. Parang ang bango-bango ng buong katawan mo, pero yung paa mo naman amoy daga, 'di ba? Parang hindi naman yata tama. So, make sure to it na sasaburin mo maigi yung paa mo. Kung meron kang foot powder, of course, use foot powder kasi yung foot powder talagang, you know, para lang maiwasan mo talaga, tsaka minsan it helps, it zaps the smell. Pag nagmamadali ka, mag-foot powder ka na lang. Pangalawa, ito napakadali nito. Maraming nabibiling tawas sa market, yung mga pakete, bakit hindi mo gamitin yon? So, yun ang gamitin mo. Ang gagawin mo lang naman doon, either ibubudbud mo sa paa mo yung tawas, or ilalagay mo sa may sapatos mo para mawala yung amoy ng paa mo. Ito napaka-importante nito. Ito dapat tong product na to parating nasa kusina natin kasi talagang ang dami niyang gamit. Ito yung baking soda. Yung baking soda, there are a lot of things or ways kung paano mo gagamit yung baking soda. Pero normally kasi ako, what I normally do, pag ginagamit kong baking soda is I dilute it sa water. Yung may tabo ka, tapos ilalagyan mo siya ng at least mga 1 kutsara sigurong baking soda. Tapos tunawin mo itong maigi, yun ang pang-last na banlaw mo after mong mag-shower, or kung gusto mo lang mahugas ng paa, yun ang panghuling banlaw mo. Tapos pag tinuyo mo na siya, pwede mo nang isuot yung sapatos mo. So, para hindi ka mangangamoy, trust me, the whole day, fresh yung paa mo. Another way to use baking soda is to ibudbud mo ito sa loob ng sapatos mo overnight. Pagkatapos mo siyang hubarin, kung hindi mo naman siya gagamitin. So, budbud mo lang sa loob ng sapatos. Pagkatapos, kinabukasan, either pagpag mo or kung medyo hindi naman sensitive yung paa mo, just leave it there. Pantanggal din ng odor yun, di ba? So, ganun lang yun. Tapos, another way is to rub it sa paa mo. Ipahid mo o gawin mo siyang powder. Mas maganda kasi mabibili mong baking soda is pino. Katulad din sa tawas, kailangan pino para ipapahid mo na lang siya sa paa mo para sigurado ka na protected yung paa mo sa foot odor. Di ba? The whole day. Kung wala kang baking soda, wala kang imposible mo wala kang tawas o wala kang foot powder, pwede kang gumamit din ng mga insoles na katulad nito. Etong insoles na to, meron siyang odor stopper. So kung makakabili ka nito, I think marami nito sa mga sports chalet or sports stores or sports shops. Mabibili nyo to na napakamura lang. So
it doesn't hurt to invest kung igaganda naman ng image mo. Kasi di ba minsan, pag nalaman ng tao na parang ang baho ng paa mo, it stays. Parang all of the time, pag nakikita nila, pag-uusapan ka na ang baho ng paa mo. To wrap it off, kung napakadaling maging hygienic, lalong-lalo na sa smell natin sa katawan. And we're talking about feet or foot odor, so napakadali lang yan. Kung may budget ka, bumili ka ng ng foot powder. Kung wala ka namang budget, medyo mababa ang budget mo ng konti, try to go for baking soda. At kung talagang wala kang budget, bumili ka na lang ng Tawas. Or kung talagang wala ka lang budget, alam niyo yung mga lupa or yung brush or yung bato na pwede nyong ikaskas sa paa nyo na lang, kasi kaya nga para matanggal yung mga dead cells, at saka yung paglilinis ng kuko everyday. Kung hindi man nyo kaya everyday, siguro every other day, linisan nyo yung kuko ninyo kasi para maiwasan ang pagmamaho ng paa. Okay? So anyway guys, I hope may natutunan naman kayo dito sa aking na-share na video na ito. And hopefully, kung hindi pa kayo nag-subscribe, please do subscribe by clicking the subscribe button or the Mr. CMT logo. And hindi nyo pa ako na-follow on all my social media accounts, please do so by following all my social media accounts like Instagram, Twitter, Facebook, para lahat ng mga request nyo or kung ano man yung gusto yung pag-usapan regarding sa next video ko, then mapapag-usapan natin, di ba? Anyway guys, thank you so much for watching this video and I hope to see you again in my next video. Bye for now. Anyway guys, meron na tayong update. Meron na akong napili ng mga subscribers, particularly mga subscribers and followers ko, na bibigyan ko ng mga products, yung sa binanggit ko nga sa giveaway. So, please tune in or follow me on my IG account para malaman nyo kung ano yung product na binibili ko, para malaman nyo kung sa inyo yung product na yon. So, anyway, thank you so much again. I'll see you again.